ganito po kasi yun, no? Marami pong gustong sumama sa akin. Hindi naman pwedeng tanggihan ko dahil gusto lahat nila magsuporta sa akin. Sabi ko sa kanila, di ba, Leta, mayroon naman tayong mga kasamang mga partido na pwede nating gamitin kasama sa kanila. Pero isa lang niyo ang kanilang susuporta, tayo nga po sa tayong partido. So yun po ang parang nakita kong ano na tinanggap ko lahat ang mga may gusto. Ano po masasabi niyo, Mayor? Kasi sa nakita namin, napakarami pong nagmamahal at supporter po ninyo. Ano po ang masasabi niyo dito, Mayor? Ang masasabi ko lang po, matagal na rin po ang servisyo natin dito bilang isang kongresista. Noong una, ang aking kapatid na si Art, natatakbuli ngayon. Siyam na taon din siya nagsilbi. Siyam na taon din akong nagsilbi bilang isang ama ng distrito. At isang termino din yung ating kapatid na si Mauli. So that is around 22 years na nandito po tayo. Kaya kami naman, binabantayan din po lahat namin ang mga bayan na aming nasasakupan. Kung ano ang problema doon kami pumapasok. Para yung daing ng taong bayan na wala na kasi kung gustong lumaban dito. Ang time na kami na ang tinutulak para lumaban dito sa bayan ng Suwak.